Good morning! Wala akong vlog kapon, guys. Hindi ako nakapag-vlog. Hindi ko alam kung ano nangyari. Nakalimutan ko. Kasi pumunta akong store. Natanda ko pumunta akong store. Naghatid na naman ako ng mga stickers. Tapos, MOA. Ayun, yung pinick up ko nga yung sing-sing. And then, nag-grocery na naman pambaon. Ano pa ba? Yun lang. Yun lang ginawa ko kahapon. Kaso, walang vlog. Hindi ko alam. Anyway, good morning guys. Gandang umaga. Happy Thursday. Thursday na ba? Ayun, Thursday na tayo ngayon guys. Ang bilis mo. Friday na naman tomorrow. Good morning, Poknat! Come! Come! Hi! Aray ko. Hello! Nanghuli ka ng daga? Ha? May mga bubit na dito. Nakakainis. Kasi ikaw siguro kung saan mo sinisiksik yung mga pagkain mo. Or kasi may ano na, may mga groceries, diba? Ganun. Kasi yung mga malilinggit. Kaya bibili kami mamaya ng ng mouse trap. Kasi yung mga noodles, binubutas na nila yung mga sugar, kahit mantika, guys, binubutas nila. Kaloka. Kaya bumili ako nung isang araw, nung pumunta kami cash and carry, bumili ako ng mga ano ba yun? Mga container, mga ganito. Para dito na namin nilalagay mga ganyan, no? Diyan na namin nilalagay yung mga groceries. Mga mababait talaga. Pati pati asin. Iodized na binubutas nila, kape, basta kung ano nandiyan sa mesa. Pati yung mga pambaon ni Chris na cookies. Kaya bumili kami ng madami nun. Di ba? Kumusta ka? Kumusta ang tulog mo? Ha? Aray ko. Ayan, 5 na guys, 5:10 na. Late ako nagising ngayon, 4:30, kaya late din kasi ako natulog eh. Anyway, nagluluto na ako guys ng baon ni Chris, pork steak ngayon. Paggabi nagluto ako ng beef. Nasarapan si Chris. Yung dapat gagawin ko yung parang ala Jollibee na pepper garlic steak. Ganun. Yung may mushroom. Kaso wala kaming wala kaming cornstarch para pampatik ng sauce. Eh, nakita ko ng mushroom soup. Yung instant lang, tinitipla. Kaya ayun, ginawa ko na lang siyang beef in mushroom sauce. Nagustuhan ng bata. Ang dami nakain kagabi. Sabi niya yan daw baon niya ngayon. Kaso kulang naman na yan. Pang breakfast na lang namin yan. Tingnan natin kung meron. Nabonggahan siya yun. Ayan. Medyo natulog na nga lang yung sauce. Pero masarap. Lalo na lalagyan mo siya ng hot sauce. Ngayon, pork steak yung niluluto ko sa kanila. Diretso na namin yun guys. Diretso ng lunch. Ayan, para hindi na doble-doble yung luto. Tapos, sabi niya kahapon, Mami, ang sarap nung yung pinabaon mo sa akin, yung chicken afritada. Humingi daw yung mga classmate niya ng sauce. Kaya ngayon, dinamihan ko yung sauce ng pork steak para pansabaw kasi yung batang yan. Tsaka si Froggy, hindi yan nakakain guys nang walang sabaw na hindi basa yung kanin nila. Parang mga yun. Ako naman carry ko, kaso sila talagang importante sa kanila yung sabaw. Mas mabilis daw silang kumain. Nalulunok nila agad. Kaya yung kailangan lagi may sauce o may sabaw yung namin, yung ulam namin. Yun, kaya nagluluto ako ng lutong ulam na kasi parang ako na yung nananawa sa hotdog, sa bacon, sa chicken nuggets. Kaya yun, na-enjoy niya lalo yung pagkain sa recess kasi lutong bahay. And alam niya, naluto ni Mami. Ayun guys, gisingin ko na kasi 5:10 na umaga. Toing, ginising na yan. O sige, pahinga ka muna dyan saglit. Sige, kagatin mo nga yung poknat para magising-gising na. Dinan mo poknat ang kagat.
Grabe. Bigyan mo. Ayun guys, ready na si Chris. Naantay ko na lang yung text ng ano, Kuya Jeff. Yan lang ang breakfast mo? Kumain ng rice ngayon. Bantay ka ni Pak nito. naman. Ito naman puro nana ba yung katawan mo? Kada maano ka. Gusto mo na ganyan, nana. Joke lang. Good morning! Ayun, pagkaalis ni Chris guys, bumalik ako sa ano, sa pagtulog sana, kaso nanood ako ng mga ano, mga videos, mga sa cellphone. Wala na, hindi naman nakatulog. So, mamaya na lang siguro magnanap ako. Yun, mapunta ko ng store kasi may deliver nung ano, ng mga products na naman. Kailangan nandun ako. And then punta akong bank para gumatching ng ano, ng kaching! Kasi uwi yata si ano, si Papa sa probinsya. Ayaw para yung hilik mo para matapos na yung ano, yung baba namin, para maano na matirhan na din kahit papano. So ayun, di naman minamadali yung ano guys, yung bahay. Kumbaga unti-unti na unti-unti siyang binubuo, diba? Yung ano lang doon is yung ibaba talaga, para nga kapag ka uuwi doon, may ano na, may matutulugan na. So yun, and then yung mga aso, gusto ko na sila ma-visit kasi wala pa si Tonton. By the way, nabuntis pala si ano guys, yung anak ni Maggie na babae, si KitKat, hindi kasi na-separate pala. So ayun, kaya uwi din ako para ma-separate ko sila sa mga boys. Yun, and sa mga gustong ano, mga gustong mag-adapt, siguro magpapa-adapt ako pag nanganak si ano, si KitKat, yung anak ni Maggie. So maliit din yun. Kaya mga babae lang yung papa-adapt ko para hindi na sila tumami. Yun. And may isang rescue ako sa Malabon ata yun, or saan ba? Basta yun, ano kasi ako kasali kasi sumali ako sa mga group ng sa mga aso, sa mga nagre-rescue. Ayun, may isang rescue ako, kaso wala pa nga si Tono. Kung sabi ko doon na muna parang sa shelter, pero nag-promise na ako na kukunin ko yung isa doon. So I'm so excited na madala din siya sa province. Yan, antok na ako guys. Ngayon pa matutulog, you know. Halika na! Ikaw talaga. Halika na! Sige, kaya ikaw lang dito mag-isa. Wala ka dyan. Kakain kami ni Daddy. Let's go. Wala ka ha. Bukan na lang bukas yung pinto. Iniinit ko lang yung ano guys. Hi Daddy. Dinagmana anak niya sa kanya. Nanood lagi ng cartoons. Hi Pugnet! Hi Pugnet! Good morning routine! Nagbuha ka nag-routine din kong mahal. Iniinit ko lang guys yung ano, yung beef kagabi. Aray ko! Pugnet ha! Nangangagat Daddy! Beef with mushroom. Saan ka punta, Kay? Aga naligo ni Kay, ah. Ayan, nag-init na ako ng tubig for coffee. And then, ito yung ulam na for lunch na binaon ni Chris. Pork steak. Tapos, dinami ako na rin yung kanin para sasaing lang. With sa kuryente. Kain tayo, guys. Amen. Sarap nito guys. So, jalapeno! With coffee. Yan yung kagabi. That's it. Yan lang. Yarm. Uy, once a week lang yan. Sabi ko si Bonbon lang. Hindi sa akin, kakagulo lang. Hayang! Yan tayo. Huwag ka makulit ah. Sabi Oy, ako nagdidilig nito mga nabubuhay pa. At buhay pa sila. Yung mga once a week ko, patayin na. Ay, that's not true. Ay, sasabi siya, kuinoid ka lang. Kuinoid ka lang. Kami tayo ng pusa ko. Oh, ang ganda na mulad na siya. Okay. Oh. Dati,
Parang siyang pusin-po. Ganda na, no? Tapos nagkakagulo na siya dito. Open na siya. Ito, hindi niya malaman paano siya mag-open up eh. Kasi nag-iiba yung direksyon ng araw. Baka iba siya. Ito kasi paano lang siya, taas lang. Open up na yun, tingnan mo, nag-ihiwa-hiwalay na o. Close open. May pumihit ata. Close open. Close open. Wala yung araw eh. Kailangan may araw. So, that means... Ayun guys, sa Kaligo nakapunta akong bank. Meron akong green thumb. Yung Sep, patay na green thumb. Oy, may green thumb din ako. Kala ko, Saan? nakakabuhay din ako ng plus. Look. Everybody, ito na yung green thumb. Ito, Paano iniyan niya ng anak mo? Oo, ikaw umihi dyan, no? Ito, alam mo, water mo din siya. Dami mo siya. Pumunta akong bank. naman sakit sa mga Kasi mag-deliver yung ano. Dati na nga yan eh. Pabili namin ni Mami. Kubaran kita dyan. Ringgit ako dito sa suntukan. Hindi mo na ako suntukan. The greater public, ipapakita ng red packs ko. May nuts. Papakita ko lang yung ano. Gusto ko yung... siya dahil wala siyang arch. Yung ganyan guys, oh. Dinggit ako dyan sa ganyan, no. Ano yung lubog dito, tapos may dimple pa siya dito. Kaya pag ano, nakataligod siya lagi kasi parang at sexy para sa akin. Ginagano siya. Ulo. Flex ka nga dyan. Yeah. Oh, wala na ako mag-smoke. Yan tayo eh. Wala din nangyari sa ano mo. Same babe ko. O, asa mo nilagay? Asa mo nilagay? Ha? Nakakala kabote. Tingnan mo, So, yun nga. sobrang green Ano, ng thumb ko. hindi ako natatapos sa inaano ko. Sobrang Sinasabi green. ko. Dumadami na yung anak ng ano ko. Anak ng patatas ko. They're like, Anak ng patatas. they're like manifying. I like that. Manifying. Word of the day, guys. Manifying. Hoy, ako nagtanim nga dyan. Ako nagtanim. Hoy! Gumagawa na anak mo. Spray paint dyan. Kaya nga eh. Spray paint dito. Yan. Kaya tinago ni Sel yung mga spray paint. Kasi ano, loko-loko talaga ito si Chris Pulong. Ay, basta pupunta akong ano. Ama na nga dyan, no, matapos-tapos. This is not green thumb is supposed to be. Manifying. No, you. Dying like that. That's all green thumb you got. Poison Napa. ivy. It poisons everything. Pabaya ko lang. Wala na makakwenta-kwenta yung vlog natin. Kainis ka. It's manifying. So yun, sabi ko nga, pupunta akong ano, store. Kasi may magdi-deliver yung mga ano, mga stocks. Kailangan nandun ako. Ay, monitor ko din yung ano. Ay, monitor. Kukunin ko yung mga i-claim na naman na ano, na benta, mga bayad. Let's go na kasi tanghali na. Food trip. Tumabi ka nga yung likod mo. Kuha ko eh. Lapad ng likod eh. Ayan na si Papa. Kain na. Hi, Chinching! Kain guys. Niluto si Inday ng hipon. Bumili ng sinigang tsaka ano. Uwi sa luwet. Legit. Ano nga yan? Sinasawsaw niya? Lumpia. Si Chinching na nga agaw. Penge. Uy! Penge tamoy. Hingi tamoy. Ano yung kung saan na siya natutulog ko? Palolo, nilayasan ako bigla. Ching-ching! Papatulog? Hindi. Papatulog din ko. Ching-ching! Ingi! May nakikita pa siyang liwanag ni Si mama nag-sticker ng ano, product. Pingi ako, baby girl! Dali na, baby girl! Dali! Ingi tamoy, dali! Hoy! Hoy! Hoy, hoy! Lakas na naman ang ulan kanina. Pauwi na ako guys. Galing ako ano. Kumanta ako sa palengke. Bumili ako ng bigas. Tapos pang ulam ngayon.
Anto ka na, Dong? Bakit 3 na lang yung ano mo, Kay? Yung bulaklak mo? Ha? Pinipitas mo? 3 na lang yung flower mo, ah. Ayun guys, luto na ako ng dinner. Magang dinner kasi gutom na yan si Chris. Hindi daw nagmerienda pagdating. Nagpapaluto ng ano ba yan? Shinrami. Sabi ko wag na magluluto lang ako ng ulam. So ayan, nagprito ako ng pork chop. Tapos ang sabaw is miswa. Kasi umulan, malamig. Sarap ang miswa. Lagyan na lang natin yung patola. Gusto ko sa miswa, patola lang naman eh. Ayan. Tapos na. Ayan na yung pork chop. Yummers. Makasan lang natin. Ay! Bakit yun? Naku, don't tell me, sira ka na ha. Pang 1 year. Diba? Golden brown. Wait lang. Hi guys! Grabe na yung pacho ata ako. Shut up daddy ah. Kasi sabi ko palang siya huwag ka maingay. Yun, ang sakit na dyan ko. Sobrang ako sa kain. Ang sarap kasi nung ano, nung... Ano ba yun? Ang tawag sa soup na yun? Miswa. Perfect na perfect sa ano, sa pritong... ay naku si dad talaga. Sa prito pork chop, yung mutik na nga mana naman yung bracket ko eh. Kailangan, hindi na to mano guys. Hindi na matanggalan ng bracket para tuloy-tuloy na. And 3 months, matanggal na siya. Yan! Tomorrow, shortened period lang daw sila, ano sila, Chris. Kaya manonood kami ng Despicable. Despicable ba yun? Despicable. Ang yan dito? Minion. Oo. Ayun, kasi shortened period lang sila. First Friday mas. Ay, hindi naman first Friday. Second Friday na pala eh. Pero may mas sila tomorrow, kaya shortened period hanggang 12 lang sila. So sabi ko tomorrow na lang kami manonood ng sine. Kasi by weekend, gusto ko dito lang sa bahay. Hindi ako aalis. Pahinga. And guys, and then, nakuha na pala namin kahapon. Yun lang yung ano, yung pinunta namin yesterday. Kaya hindi ako nakapag-vlog na. Kinuha namin yung ano, yung ring sa MOA. Tapos hello po sa nakasalubong namin sa ano, sa Pedsing, sa Patawid. Hello ma'am, sa nakasalubong namin kahapon. Thank you po sa sa pag-approach din. As in talagang ano, Patawid lang na-approach niya. Salamat po. And then yun nga, nakuha ko na siya guys. Ayan na siya. Ewan ko kung makikita nyo. Very simple lang naman. Kasi gusto ko lang talaga ng may diamond. And then may nag-comment pala, kanina lang, na totoo na swerte nga daw pala yung diamond sa, ano, sa business. Tapos, hindi na sa business, sa life, sa ganun. Lalo na kapag kabigay sa'yo. And, good thing, binigyan ako ni Mami ng isang sing-sing. Kasi, nung time na binili ko tong ring, kinabukasan, pumunta sila, sila Froggy tsaka si Chris sa Pasig kasi birthday nga nung mother-in-law ko. Eh, na-chika naman ito ni Daddy sa, sa nanay niya. Kaya, ano sabi ni Mami, soli ko. Hindi mo, marami tayo niyan. Pinapasoli sa akin yung, yung sing-sing. Kasi, meron nga daw doon. So, binigyan na lang ako. Tapos, di ko naman na may soli kasi bayad na, fully paid na, nakakahiya. So, ayun, instant to, ayoko. Maganda eh. So, ito lang guys, yung yung binili ko. May mga siya. Hindi nakikita. Dito po. Kasawakan mo nga. So, yan lang. Focus lang natin. Hindi ako nagyayabang guys. Gusto ko lang pakita sa inyo. Kasi yung kit-kit niya. Yeah. Tapos yung sa, niya, may mga lilit pang bato. Yan dito. Mga tiny. So, yun. And partner kasi siya. Alin sa'yo? Wala akong kinukuhang mo. Hindi ko pinapakialaman yung mga alangas mo. Alin binigay? Wala na. Hinapon mo na agad. Yung binigay ni Maming Singsing. Nasa akin nga. Akala ko sa'yo eh. So, partner siya sa sa... Dito ko.
Ayan, kasi may ano din siya, may bata-bata na maliit. So, ayun lang, ganyan lang kasimple ng mga lahas, guys. Masaya na ako. Alam nyo ba, yung parang tipong wala lang, di ba? Pag sa malayan, di makikita. Tapos pag tama ng araw, kumikita, yung mga ganun lang. So, ayun, babo ng kaligayahan, di ba? And ano pa, harap mo na sa akin yung ventilador para ano na yung hangin. Spread na sa akin yung lamig. Yun lang, guys. By the way, naka-ano na pala ako kanina. Okay. Pamili na ako. Hindi naka-draw na ako, guys, ng mga winners sa 10K giveaway ko. So, gagawin ko siyang 11 since 11K naman na, guys. Natao na 11K. So, magdadagdag ako ng isa. Kaya 11 yung inano ko kanina sa random comment picker. So, pinicturean ko siya. Di ko alam kung i-post ko pa ba siya sa Facebook or sasabihin ko na lang sa ano. O nga, no, wag na. Kasi gusto ko ano lang, yung ano ba, hindi naman sa patago, hindi sa kinahihiya ko yung pag-vlog, guys. Kaso gusto ko yung medyo discreet pa rin, di ba? Yung wala masyado nakakaalam na nag-vlog ako kasi mga kamag-anak ko naloloka, nakikita naman ako sa YouTube, gano'n. Ano na pinagagawa ko. Pero natatawa naman sila nanonood, di ba? Kaya yun, siguro, ilista ko na lang yung mga, mga pangalan na pick doon sa random comment picker. Tapos, yun na lang ang ipopost ko sa Instagram siguro. Doon nyo tingnan, guys, yung mga nanalo. Congratulations sa 11 na nanalo. And good night. We'll see you tomorrow. Bye! Good night, Daddy. Good night, everybody. I'm busy. Goodbye.